Campo Tournament, Campo Battle League. Let's talk about hip-hop. Sa Kaluwago, galing pa ng Baguio City, briefing, Makatang Liberal, 26001 Talks, magingay para kay J Playa. Yo, shoutouts nga pala sa grupo ko, shoutout sa Hong Lerical, sa Debate, sa mga tropa sa Baguio, so yun, let's go. Ayun, shoutout nga pala kay Oblock, sa pamilyang Huetrega, Bass Music, kasi ng Pwede Sapper. Sa kanan ko naman, galing pa ng Pusurubong Pangasinan, Raven Public Army Sound Radical Production, magingay para kay J Crown. Sana ako sa maituturing mo na matigas pag ako bumanat malilitikan maging si Judas. Ganito lang naman ako tumira ng banayad kahit sinong kalaban kahit iyong isagat. Shoutout pala sa Public Army, sa Radical Production, Barbate ng Mabite, Insa Production, Asa for Life, sa ano lang. So guys, tahimik lang tayo, respect the MCs. Ito yung tournament namin. So, kung ano daw si J Playa, first round para kay J Playa. Yo, bago ako subulit itong bibitawan ko, nais ko lang magpasalamat sa Campo Hip-Hop Rock Battle League, lalo na kay Sir Karas sa pagbibigay opportunity sa akin para makabasa sa video ko. So yun, Campo Game! J-Ground, unang sabak sa ganitong liga, pero ikaw ang magmumukhang rugby dahil sobrang lakas ng bawat bibitawan ko. Dahil pa ang tama ng duty, wala nang mahabang setup, garagan, bratatatatata. That's my Uzi. Siba, sa akin ko si Gago dahil siya yung literal na definition ng pussy. Kamusta, J-Ground? Handa ka na bang salubungin ang bawat linya kong mapanugat? Gamit ang mga letrang ginamay ko sa pamamagitan ng nagliliyab ko na panulat? At hindi mo masusukat ang lawak ng utak ko na kayang magmulat ng mga matang nagbubulag-bulagan ng totoong hip-hop ay tulog na kay J. Crown. Ito ang aking pansambulat. J, itutumba ko na ng sapilitan, itong panang nahulog dito sa pilitan, sasaksakin ko at gigilitan, paglalaroan ko at pagtatawanan. Dahil panuhin na para puksayin itong peri at panggap na nakakalat dito sa ating larangan. Pilingerong magaling pero ni isa wala namang alam sa sining ng hip-hopan. Astang matalino, subalit panay katangahan naman ang nalalaman. Itong balong hindi makasabay sa ganitong uri ng digmaan. J. Crown, kaya sagot mo ay basag pagkatpandas pagkang bawat bersikulo na aking bibitawan. Dahil ang dila ko ay Desolator. Sa laban natin na to, ikaw yung magbumukhang alien at ako yung biglang magpapabagsak sa'yo naman at attorney. Nator. At mula pa ako ng Pangasinan dahil sumusok kong mas langin itong si Alligator. At sabi nila, J. Crown, balita ko, masakit ka daw magbigay at masakit ka magbalik. Well, Campo, palakpakan si J. Crown dahil masakit daw siya magbigay at masakit magbalik. Palakpakan naman. Well, wala akong pakialam kung masakit ka magbigay at masakit ka magbalik. Dahil asahan mo, nandito ako, may bibigay akong mas masakit at may ibabalik akong mas masakit, kaya tawagin mo akong General Douglas MacArthur, round 3, wanda ka. Time. Okay, respect them na, first round para kay J Crown. Uzi daw, ratatatata, huli siya sa aking bitag, kay Jack, narinig mo na yan, isilang sa linya ni Price Tag, kaya Campo Game! J. Crown versus J. Playa, parang lumaklak ako ng tigila, mapaglalaroan ka ngayong gabi, ng J na may corona, generic lang itatapat na sa akin, tapos pinagpaguran pa kita, o generic ka lang din naman, kasi bukod sa mura, hindi pa mabisa, nakuha mo ang bisa, kaya ka nakalipad sa susunod na yugto, pangalan mo ang iniabot ni Sir Ron, pamaguhitan ko ngayong gabing to, tagabag ito kalaban ko, kaya malaking respeto, pero wala akong dapat katakutan sa inyo, kasi ultimo ninyo, gawa ka sa bato. Sa totoo nga lang, di ko siya kilala ng gusto. Strawberry na nga rin nakikita kong angel sa inyo. Butas-butas pa po, kaya kamusta?
Yung pagsasanay mo, ako'y nasanay na sa ganito, sa pagsasanaysay ng mga bara ko. Kaya sana'y mabatid mo na hindi ko ang papalarin ngayong gabing to. Magkakaroon ka ng sugat ng mga 4 stripes. Malaadi ka sa unang mong tingin, pero ang matutuhanan ay galing mismo sa blade ni Wolverine. Tahimik habang ako'y bumibitaw. Just keep silencer dahil ikay aking pinapatay gamit ang pistol na may silencer. Ako'y contender na malinis pumatay. Malasuspect sa Bulacan Massacre. Salitaan palang mainit na ang laban. McGregor versus Mayweather. Katikan, ang matatawag kong Rusi na Kaliyuro at iba pang gawang China kasi hindi mabubuhay ang pagiging ikaw mo kung walang kasangkapan ng iba. Ito yung eksena sa pelikulang So kasi kung wala kang diskarte at di mo kaya ang sakit, patay kagad tong biktima ko after the time limit. Nagkita kayo ni Rosie, pero di kayo nakapaglaban. Alam mo ba ang totoo? Mas pinili niya na lang na umuwi kasi nahihinaan siya sa'yo. Time! Okay tayo ba? Second round. Para kay Jay Player. Ato rebat lang. Pusi, rebat muna. Di ba? Napakahaba ng pila. Ang haba ng pila na tila hindi mapatila. Ang tila ko ay tila. At kahit sinong iharap ko sa akin, paglalaroan ko, kaya nila ako tinawag na playa. O so, round 2 game? Ali, bata ang gamit ko na panghasa ng gulok ko na dila. Napakamalas mo, Jake Crown, dahil sa listahan ng mga papatin ko. Ikaw yung una sa pila. At ngayon, mararamdaman mo ang lupit ko na parang init ng Maynila. Sabay pagkatapos ng laban natin na to, madami kang matututunan abot sa pagiging lihitin mong hip-hop na parang bagong galing sa eskwela. At putang ina, kada mag-rap tong gagong to ay pinupost niya sa Facebook. Offbeat naman. Tangina, ang galing mo mag-rap tol. Rap skills ba? Puro offbeat naman. Tol, kung gusto mo makaramdam ng totoong offbeat, yun yung pagdihutot ko yung puso mo mula sa katawan mo. Sabay tut, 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 tut. Legit tol, offbeat. At kung rap skills lang pag-uusapan, wait lang ah. Nag-rap lang ako. Dahil putang na eh, nakakatawa to, offbeat palagi. So eto, kampo game? Jake Crown. Mag-rap ako ah. Ako nga pala, si Jay Playa. Nagmula pa sa angka ng makatang liberal. At di ka sa akin makakalamang pag bumitaw ako ng katagal literal. Pero talaga namang di mo kakayanin na bumitaw pa pag ako na tumira. Press panginig ka at talo. Kung paano ko na puso ng inuwan sa gera. Dahil ako ba to kan? Sa mga ganitong labanan kung kaya mo na, subukan mo na akong sasabayan. Sa lagi ng mga kataga na binitawan ng isang makatang galubasang ginagalang sa larangan na aking kinabibilangan. Jake Crown, kahit anong gawin mo, hindi mo mapapantayan ang skills ko, hindi mo ako magagawang angatan. Kung baga sa basketball, hindi mo ako matatapalan. Pag ako na nagsimula mag-shoot ng bola sa free throw. Time. Okay, second round. Para kay Jay Crown. So, ginamit na daw yung alibata, tangina. Ikaw ay naminihasa o gumamit ka ng alibata kasi yung mga gamit na yon, literal na pambata. Ibinabano ang isa sa mga mapamaslang na aso na galing pa sa inyo, pero hanggang sa iyo na nagano pa sa dibdib ang mismong bumabalakid sa iyo. Ako ang magsisilbing turbine na nag-iipon ng lakas na galing mismo sa sarili kong init na kaya makapagbabagsak ng balakid ultimo yung may tulis. Meron akong isang buwan upang makapag-ipon ng sapat na enerhiya. Alam kong taglay mo ang silid na may matitikas na balak, pero ang paglabas niyan ang aking mismong inaasahan dahil ang mismo kong init ang magpapasunod sa bala mo na yan pa magdulot ng pagsabog ng tuluyan ka na mapaslang. Teka, di ba pamilyar yung eksena? Turbine, balakid na may tulis, makapag-ipaw ng enerhiya, silid na may matitikas na bala. Ako si Vin Diesel ngayong gabing to, dahil kahit anong estilo mo, talino ko pa rin ang magiging dahilan ng pagkamatay mo. Mapangahas
Nung pinasok ang aming kampo pero di ka namimili ng kaharapan, ako'y kalmado lang pero nilala tayo na walang sapat na kalakasan upang pataubin ang aking nasasakupan. Kung agwat lang ang siyan, sisimplihan ko na lang o lasingero lang ako. Kaya sa susunod na tugma, ikaw ay magulat kasi di ako katulad mo na kailangan panunta mo para lang gumanda yung sulat. Kaya pakibuhat na lang siya kasi pagkatapos nito, ikaw ay paglalamayan at ikaw si Boy kasi mananalo ka ng naman pag sa inyo, ginanap yung laban. Di ako tatanungin ito dahil mahina ang iyong gameplay na kahit mag-costume ka pa na mistulang na addict sa cosplay, wala kang malakas na suntok kitidaan mo pa sa replay, beginner ka lang para sa akin play ya, kaya di ka pwede i-display sa kadabuerta ng atake, malinaw ang lahat kahit di na i-rehearse, patay na tong playado kahit walang pagkaon ng aking voice kung paano lang hahayaan na kita because you will die first, sugatan ka man, babalikan pa rin kita sabay beat ng reverse at kung ano man na mapakita mo sa gabi to, isa lang ang titiyakin ko, walang wild dogs na maaaring mag-ari sa aming kampo. Magiging ontulo! Okay, last round para kay Jay Player. Diba lang, putang ina, paano ka naging makata kung hindi mo alam ang alibata? Ang alibata yan ay, hindi, dyan nanggagaling yung mga salitang binibitawan mo ngayon, alibata. So yun, game? Round 3. Tangin na Jay, round. Kahit gaano katulis yung dalawang sungay mo, hindi mo ako magagawang suwagin. Dahil sa pagbangga mo sa ikapito ng makatang liberal, tangin na ngayon, patayin ka sa akin. At rap skills, wala anong kaya ngayon papatayin ka sa rap skills ko. So yun lang po game. G-Play na! Ang aking pangalan na nabunipaho kapag tumagat. Patay sa akin ang sinuwang magtatangka na bumangga. Gulong ang aking dila kayo, huwag ka na magtaka ng mga isot. Bawat buga ng mga kataga ko ay banlas pag bawat paksa. Kagabi taon ko ay utaw itong banyong nagpapanggap. Walang kasangko na tutulungan itong peke na hindi tanggap. Kaya huwag ka na lang sumabay kung talaga namang hindi mo kaya palaga ng mga letra. Nang isang makatang dalubasang papatay sa'yo, kaya huwag ka nang kumontra. At putang ina, balita ko, adik ka. Gago, balita ko, adik ka. Malakap ka na kay Duterte. At kaka-230 nitong si Gago, ang tawag sa kanya, crackhead. Pero hindi. Pupulot ako ng bato, tapos ipupupok ko sa ulo mo, doon ka literal na may tama. Crackhead. At sobrang lakas ng bar na binibitawan ko itong si Gago. Mapapa-headbang. Pero hindi. Kukunin yung ulo niya, sabay niya, hampas-hampas ko sa pader. Toldo ka literal na nag-headbang. Sabay bubulot ako ng 999, tatlong putok, pak, pak, pak. Oh. Doon ka, tol, headshot. Hindi pa ba malinaw sa inyo, putang ina? Crackhead, headbang, headshot, tol, doon ka literal na nagkatama sa akin. Kailangan pa bang ulit-ulitin? At kung si Gago, bobo mag-rap, so yun, tatapusin ko na tong round ko. Dahil Jake round, pag ako ang bumitaw, siguradong may tatamaan, gamit lapis at papel sa pagkitil ko ng kalaban. Mga tang-impiral ako, sanay ko sa tibaan, ano man ang gawin mo ay hindi kita katatakutan ng akda. Sa talasalitaan, ipanugat, mga paksay tumatatak at hilapan sa bulat, sa mga talangka na bulag upang kayo'y mamulat. Sa katotohanan na hindi ka nga nakakasugat na baka babaw ng ugat na aking bubunutin. Napakadami ng halang kagaya mo na nagsiyusbong sa raggapasin. Itong kanser sa ipapan hindi na kailangang pasikatin. At lahat ng dating kapagbalat baon sa akin. Dahil ito ang operang nilalaman ay sulibang pandigma. Kung saan ang nervismo at ang rima ay tugma. Di ka makakasabay sa akin kung hindi yakmang. Pinuputo mo sa oo para di ako tanga. Lahat ng mata sa akin di makakatakas. Mga kupal ng kalaban ko'y gagapang parang ahas. Tutumba isa-isa sa loob ng aking reas. Itong mapangas sa akin ay magkakapilas. J-Playa, ang ngalan ko tatak mo sa kukote mo. Kung hindi ka gagalang, kritikal lang sasabitin mo. At barang literal ibabaon ko sa isipan mo ng upang sa gayon ang tulad mo ay ang tulad ko ay kilalanin mo. Kay Okay, last round para kay Jake Round. May nampo na lang ako.
Sabi mo, talasalitaan. Tang ina, kawawa na to. Oo, magiging talasalitaan to. Kasi siya ang ibabagsak ko. Magkakumparaan nga tayo ng gubat na pinasok. Yung angin, talagang mahirap, nakakasulasok. Samantalang ikaw, naangit ka lang ng dahil sana lang akong usok. Malamang may gatas ka pa sa labi nung kumakatay na ako sa timog. Sa peking suporta ka nalunod. Sa lutong laban ka nahubog. Kaya paano ka mananalo ng tama ko yung mismong panama sa'yo nakatutok na hindi mo nga nagawang tumigil ng dahil sa inyong damang suntok. Ako, binaliwala ko lahat. Ulti mo yung mga sugat. Akala nila yung aking ininda. Mas lagi pa nga akong ginanahan na maghatid ng bagong paninda. Kaya yan, tanong mo kung sino si J. Crown para tumapat kay J. Playa. Ang balik ko naman, ba't ko itutodo kung katapat lamang ay Playa, isa kang duwag. Kung lagi mong hanap ay liwanag, dumistansya. Pagkat sa tulong ng dilim, makikita mo ang aking obra. Elgamang pinumbra, porket pinapalakpangan, humihingi ang aga ng simpatya. Bakit di mo matanggap sa sarili mo na lamang ako sa inyo talaga? Reference, dyan lang daw umiikot ang estilo ko. Pero ilan na ba ang patumba ko sa isang bahagi lang ng estilo ko? Ako'y kampante na makakyat sa susunod na stage sa tulong ng aking isip. Kitin ka sa pag-away ng aking kamay. Call me Dr. Strange. Kilala yung kalaban mo. Kikilalanin ka pa kaya na kilala mo pag tinalo na kita. Sa amin di pwede yung ganyan ganawan. Dapat ginikripuan ka. Anong pakiramdam na hindi na sa inyo ginaganap ang ating laban? Lubos ka lang, kinakabahan dahil alam mo wala ka na mapapatunayan. Mali lamang man ako sa'yo, bibigyan ka ng isa, kaya kung magpakita na maganda, wala ka na ako sa akin, kabisera. At baka magamon ka din ng suntukan, gago maghuwag ka magkalat dito. Pero speaking of breeze, may lakas ng 10 kamay at ang bawat panties ko. At teka, lilinawin ko lang sa inyo, hindi dugot pawis nyo ang piniga kung ba't ako nandirito sa kinatatayuan ko. At pero tayo may J sa pangalan, pero may sayad pa rin bro, dahil pinaglaruan kita gamit mismo. Tulis ng corona ko, kanto mag-ingay! Okay, time. Okay, shoutout nga pala sa Station 22. Shoutout para sila pa yung Starbucks sa Tabar Barangay. Ang boto, 3-2 para kay J. Crown. Okay, para mas malinaw, judge din ka tayo. Sige, dyan ka lang mo. Yung K-Jump, supportan din pala natin yung sa parating na debate, tryout sa Baguio sa 19. Magta-tryout din pala si J. Playa doon. Paliwanag ko lang per round yung basis ng judgment ko. First round, kitang-kita naman body bag material yung kay J. Crown. Second round, yung rap skills ni J. Playa na na-8 medyo lang, parang humina yung mga punches tapos yung quantity ng punches ni J. Crown nabawasan. Third round, pareha silang malakas eh. Kaso nga lang, para sa akin, yung slip-ups ni J. Playa yung parang naging deciding factor kasi ang hirap mag-decision talaga sa battle na to kasi kahit sinong piliin mong panalo, hindi ka magkakamali. Pero props, classic na battle. Pero J. Crown, no bias yun. Yo, nuts nga pala ng Hukong Lyrical, Ambrosio Best Records, Pantera, Artikulo, syempre. Binoto ko si J. Playa. Round 1, kita naman natin, nakuha ni J. Crown. Round 2, siguro, medyo nagkulang sa kanya si J. Crown. Di niya na maintin yung pang round 1 niya. Kaya binoto ko si J. Playa sa round 2. Tapos sa round 3, siguro tingnan ko yung sa kasi mas mahaba yung oras ni J. Playa na walang nag-type sa kanya, so ibig sabihin di bawas sa puntos. Pero salud sa dalawa, klaseng laban, salud sa sulat mo, J. Crown, pero meron daw si J. Playa bilang ng contest siguro, meron ako puntos. Chico, shoutout sa ABR at sa debate. Binoto ko si J. Playa. Sa first round ko, binoto ko si J. Crown dahil kitang-kita naman mas maganda yung performance niya sa first round. So, second round ko, binoto ko si J. Playa kasi kitang-kita din naman yung rap skills plus yung overall performance niya. Tapos, round 3, parang binasa ko na lang, binilang ko na lang sa punches na dumapo. So, kahit mas maganda yung performance ni J. Crown sa third round, mas maganda pa rin mas madami pa rin punches na dumapo dun sa kay J. Playa. So J. Playa.
Brutal G, Malulong Tinta, Gutas, Brian Ryan. Sa mabilisan lang yun. First round ko, J Crowd kasi kita-kita naman yung mga punches niya, punches niya. Second round, nanig sa akin yung rap skills ni J Play, nanig ko sa pares J. Tapos yung third round, pantay sa akin, balit munti ka naman pantay sa akin. Ang problema nga lang kasi medyo, para sa akin, medyo may konting nagbagal na si kay J Crowd. Pero sa kay J Play, saludo ko sa rap skills niya. Tapos yun, napakinggan ko naman yung kay J Crowd noong sa third round. Kaya yun, partida pa, palit-palit pa sombrero ko, kaya talaga magkaya sa maangas yun. Kaya, salamat na, Brutal G. Ayun, sobrang nga pala ABR, shoutout din sa debate. HL, buong hindi, sila. First round ko, binigay ko kay J Crown. Tapos may rebat pa siya. Tapos second round binigay ko kay Playa kasi parang binubuli niya lang. Tapos yung rap skills syempre. Tapos third round, J Crown. Yun, tumatak sa akin yung setup niya sa Doctor Strange. Yan, maganda. So, 2-1 para kay J Crown. Sige.